Kung anong sinuutos na nakatataas, susundin mo. Yun ang gusto ng batas, hindi ka susuway. Maraming salamat sa mga mensahe na binigay niyo namin Dani sa atin. Pagiging isang guro niya, na-remind tayo na, yun nga, mga guro natin is mga bago nating mga bayani na patuloy na ibibigay ng magandang example. Yung nag-service sa mga kabataan, huwag natin kalimutan yun natin ito. Next generation, sana huwag mamatay yung diwa ng kalayaan. At hindi lang yun basta sineselebrate kasi nasa puso yan at nasa gawa rin. So, dahil marami kami natutunan po sa inyo, FB, pasok! Para may updated ka nanay kung nasa na yung mga anak, pwede mo siyang i-test gamit ang bagong-bagong Android cellphone. Sakto, marami kayo dito. Dapat marami pa tayo. Bigay na, bigay na. Bigay! Ang dami ako, narinig kilos ha. Baka gusto mo magtayo ng malitang na business. Meron kaming dala, 5,000 pesos! Dahil maraming tikiting, masarap mo lang ng TV, di ba? Pagsama-sama. Bigay na, bigay na. At ito pa nanay ang good news dahil bukas June 11 na itodo na yun hanggang sa June 12 dahil kalayaan natin. May kalayaan kayo muling mapanood ang mga pelikulang kumita sa tapinya. Ito lang ang kailangan nyo gawin. Mag-load ng 30 pesos at gawin ang inyong cellphone i-type na ng KPO space. June 11 space. Pilipinas ID at isend niya sa 2131. Basta sine sabay, mag-KPO lang! Isipin na na-enjoy natin ang gusto natin sa kasalukuyang panahon. Nawa, magamit natin sa matalinong pamumuhay ang kalayaang nakamta natin para naman hindi masayang ang pinaganapan ng mga nyo. Yun, at maraming salamat siyempre sa Barangay Marulak, Kawit Cavite, at sa ating Madlaw Partner of the Day, at sa mga sumusubaybay sa amin sa hashtag na araw-araw. Kaya bilang Pilipino, ipagmalaki, ipagtanggol, at mahalin natin ang bansang Pilipinas. Kaya ito ang Hashtag Show! Nagpadala ng kanilang version ng trumpet dance. Huwag na paro ang kumakain kami. Hindi ang pinila ng pagkalipas at paghampas ng palakang ng bandang people parang ganito. The trumpets blow. Isa pa. Nahulog. Ayaw na. Ay, nahulog. Look. The trumpets blow. Ayaw ka na talaga. Kakailam eh. Oo, yung matris ko, teka lang. Bala ko pa makaanak yung ovaries ko. The trumpets blow. Kaya oras na para kayo naman ang pakita ang trumpets books ninyo. Di ba ba? People, hinahamon namin kayo dito sa Trumpets Dance Challenge. Ilabas na ang mga cellphones nyo, camera at i-record ang inyong sarili version ng trumpet dance at ipadala sa aming email na madlawpeople2016@gmail.com. Huwag kalimutan lagyan ng subject na Trumpet Dance Challenge. Hoy, pumasok na! At very official Facebook page, facebook.com/It's Showtime. Isulat ang inyong ilang mahalagang detalye katulad ng pangalan, address, edad at contact number. Abangan niyo bukas kung kaninong video ang unang mananalo ng 5,000 piso. Walang kahirap-hirap cellphone, camera at cellphone lang. Ipadala niyo lang sa amin, may chance agad na manalo. Tama ka dyan. Kayo naman, Ryan Jukes. Kayo naman. Maraming salamat, guys! Alam mo, Kuya Jug, ikaw ay isang rockista. Sino ba icon mo sa rockstar? Sino rockstar yung icon ko? Sino ba icon mo? Paul McCartney, tsaka John Lennon, gano'n? Meron. Oo, Beatles. Alala mo ba yung mga yun? Oo, Beatles. Ano kanta ng mga yun? Hindi ko alam yung kanta, pero kilala ko. Sige, kantahin mo. Beatles? Oo. Just one. Hindi ko kasi alam, Beatles. Pero, siyempre, alam ko yung isang idol. Idol ng daddy ko eh. Correct. At kurang nakan din yung usapan, di ba? Sakto dahil itong susunod na mapapanood natin ay mga bida sa isang rock musical. I-feature pa yung mga kanta ng Green Day. Kilala mo yung Green Day? Oo, siyempre. Ano kanta ng Green Day? Green Day, kulay ube. Kulay yung ano. Wake me up when September ends. Alam mo yun?